Peter. Saan yun? Private yun. Saan nga? Sa kulinarya. Ano ito mo doon? Naghahatid ng mga patay. Sasabi mo, eskwelahan, saan ka ba pumapasok? Sa entrance. Alam ko sa entrance, saan nga? Doon nga sa St. Peter. O ngayon, turo mo yung kaibigan mo. Hoy CJ, ang itim-itim mo. Hindi ka pa naliligo hanggang ngayon. Matagal na kitang kaibigan. Ngayon ko lang sasabihin to. Matagal ko tong tinago. Turo mo sa CJ. CJ, I love you. Matagal na kitang crush. Kita mo, sabay tayo maligo sa ilog. Binibihisan pa kita. Kaya huwag nung aagawin si CJ. Bakit? Gugupihin ko kayo. Ano ba ba? Bakla ako, mami. Sana matanggap mo na. Uy, ano sasabi mo? Kaya kuya, spell dog, D-O-G. Spell cat, C-A-T. Spell telephone, P-L-D-T. P-L-D-T telephone. Spell ketchup, UFC. Spell trend, LRT. Kaya turo mo naman si Kapitan. Kapitan. Asan si Kapitan? Wala na dyan. Si Kagawad, turo mo yung Apollo. Yun, si Kagawad, turo mo. Kagawad, makinig ka. Turo mo. Kasalanan mo to. Party-party kayo, nadamay ako. Susumbong ko kayo sa tatay ko. Hindi, wag yan. Okay, ngayon.